Sarap sa pakiramdam dito. Ano pala to? Nalutang. Parang container siya. Woo! Relax dito. Jogging tayo nyari. Woo! Woo! Yeah. Ayan, pwede ka mag-picnic dito guys. So, ayan, oh, maraming nagpi-picnic dito. Yan. Yan yung lake ko. Yan, pwede ka mag-fishing dito. Yan, may nagpi-fishing sa babaw. Si kuya. Yan, oh. Shout out sa'yo kuya. Lakas ng hangin. Yan, marami daw iba't ibang klase ng ibon dito guys. Yung ibon na mababa ang lipad, ganon. Ito yung pinaka-view nyo guys, oh. So, yan, marami din pala isda dito. Yan, may namimingwit, oh. Tara, pasok tayo dyan sa gubat.